Dito kami titira ni Melissa pagkatapos ng kasal namin bukas. Ito naman yung nursery ng mga magiging anak namin. Bilib din talaga ako sa'yo, pare. Hindi ko akalaing matatanggap mo si Melissa sa kabila na nangyari sa kanya. Paano mo nagawa yun? Hindi madali, pare. Iningato ko si Melissa na parang babasagin porselana. Tapos bababuhin lang ng taong hindi namin kilala kung sino. Alam mo, minsan, naiisip ko na yung mga images na pinagdadaanan ni Melissa, nagkagalit ako eh. Minsan, gusto ko na lang sumuko eh. At huwag na ipaglaban ang pagmamahalan namin. Anak? Ano bang nangyayari sa'yo at sa mama biglang tiyan mo? Buwan na po akong hindi dinadaanan. Pero pag naiisip ko yung mga pangarap namin, mga plano. Planong bumuo na isang pamilya. Nagbabago lahat eh. Nabubuhayan ako ng pag-asa. Kasi alam ko naman malalagpasan namin ng mga pagsubok dito eh. Kapag nakabuo kami ng sarili namin pamilya. Kapag nagkaroon kami ng sariling mga anak. Takot po ako. May buntis po yata ako sa hayop na gumahasa sa akin. Alam mo, babago naman talaga lahat kapag nagkaanak na kami. Yun lang naman ang pinapangarap namin noon pa. Ang bumuo ng isang pamilya. Mangyayari din yun, pare. Magkakaanak din kayo ni Melissa. Teka, pare, sino ba itong mga batang to? Yan ang magiging anak namin ni Melissa. Ito yung mga pictures na pinagawa mo sa States mula sa isang web company. Oo. Yung base yun ni Melissa. Exactly. Cute na. Oo naman, pare. Cute. Ay. Ayoko. Na hindi ko po ito matatanggap. Ayoko dali ng anak ng demonyo ngayon. Ayoko. Hindi pa naman tayo sigurado na buntis ka, diba? Saka may awa ang Diyos, anak. Hindi niya hayaan na dalhin mo, anak, ng hayop na yon. Ha, ha, ha.